grasya ng Panginoon Jesucristo, yung tubig Diyos, kating pamakyama ng Banal na Espiritu, manatili kaibigan. At kailangan Sisentara ng mga kasalanan at ang tingin na pagdapat siyang pang karisbanal ng misteryo. Iyagas kami ay nalagdaling kapalisyan. Amin ang buong ni Diyos sa mahal mo. At kaya ay wala, hindi ka sa kami na hindi ko aniisip, pamaman, o pamanya pagkakaro, at hindi pangkulot gawa, ang maya pagsurusan ng dedo. Kasalanan mo, kasalanan ng mabayan. Uri dito, pangit ang pagmamamay ang kapilan ng dedo. Balik sa lang nila o wala. At kaya kamatag, ipanalangin ang buong Diyos sa aking na. King Diyos sa lubos mo iwaya pagkaluan ng tao at king pangapatawad ng kasalanan ng tao. Ilalang ang sa naging biyaya ng Lord. Amen.
Inang Diyos ang mabigay ng pagari ang tingin pa. Kami naman ng Espiritu, ang ngalan ni Alejandro. Amen. Pamamas ito, kinagawa ng sa kabuti ba natin ang manunaman ibigay ibalik at itinubig na lugaring kabay naman dari kasalanan ang mapagulong i-ari na sinabi ni Propeta na lawan mo makatapang ibareriwa ang lumas nito kawang ikaw ng Diyos ang mapagtangan ito ato inadatan nila sulong at pagdalo isang pamalakan pagpasa inyo manatili dapat kanila ulit inamahan yung hiyas ng mata muntahin ka sulong gabi at sabihan kayo anigin sa ika'y babalang ang pinalaman para manahang pero ibalik-balik na ako. Ibarang mo ang pasulan, hipang pasulan mo kayo mo. Para matulong ang Israel balik mo. Pinagtabi ang kaya ng isang damang mata mo. Pinuksan mo lang ang kasalanan mo sa kaya. Inadala mo ang lugar ng kalubas ng kabatulan. Pero mapatuloy ay gagawin pagkaluan din ero manugal balik ng Israel. Galing kayo magagalan kaya ang asawa galing at era na nagigadigan ng pinatuan. Di era na nagigadigan ng mga rawang tao at di mo kanina minuto. Kanina minuto mo ang magalang balik ng Israel. Di na kulang magayawan kahit sa darang ang sarang. Hindi mo gawa ng maula. Hindi mo ay mabrema magturo. Iinas-iyan. At buwang pagkasing ang at may awan ka ang meron pagdokong meron mapainin. Meron mapirasui ang awan mo. At gawang din palang maging meron kung tama kayo at di ako maging meron yung tubig at ako itinasiya mo at ipapakain mo manatiling ang kabalubinan mo ingarban mo at idoro manatiling ang katatag alam ang kalubusan. Iyaman ng Diyos. Salamat kay Diyos. Ipapalitan
mundo ang pananang kaligtasan ko. Iyong ang pamantigyan ng malanggigan at ikasuwani mananagitay. Zacarias, tama ng buwan, ikat mo niya lima ng Espiritu, at tingkas siyang propesiya at kay Iburi Gilu, Diyos ni Israel, paglasang tinalo at tinimawa ang talento. At kepaltone, kusatalo, ingin kumakasagan at alapagligtas, ngayon mapaliti ang dahil kaya lima. Ang timoy tenga ang litamang ng palaw. Di kapilagan na rin ba ng propeta. Di inabos na katamo ka rin sa tao. At di mayara isang na mas mahirap. Tiyo, imagine na itang pagkalulog, ipangako ka rin ipagpunan tao. Ganahama tinggal akasuwa. Sinumpay ng Abraham ay pagtao. Simpan ang iligtas na tao ay kasalang tao. Paging ang tao, asuiwan tayo ng magalaw. Ang pagkatuliran ni Arahan, dari sa nakaro, tinggi ang di kaya may haus ng propeta di kakatas-katasan. Paglasang pagpasimuna ka kinaraman ko, pari sa jami ng paraya. Pati mo kaya ng grupo ibaleta, iilaw niligtas na di kamamilatan di mamamahawad na may kasalanan na. Uling maragun ako mayuko, di pakaluto, Diyos ka. Dalawa ang tao ni Mastan na nato, iba't king na magas-magas na nato, at sundan niya kaya ng magiging maralutong ng anino di kamakaya. Pan ituntun na lang pipikista, tinggalan di kakaya. Hindi kayo na balina, hindi na nakakatas. Ako yan kaya ako, Kristo. Ako gusto tayo at isip mag-bring. Very good. God bless you. Zacarias, may pasalamatan ni Diyos
inupakiramdaman ko yung panalangin Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mo. Matagas na ang mga tao, kung kaya Isama na isulat na pakundaman ang kumpiyansa mo. Manalangin natin. inupakiramdaman ko yung panalangin Matagas na ang ulo, isama mo yung pagsalataman ang kumpiyansa wala. Manalangin natin. inupakiramdaman ko yung panalangin Para sa pagkakas ng pamilya magmahal, ang ganang ng takatamo at iyakin mo. Manalangin natin. inupakiramdaman ko yung panalangin Para sa pagkakas ng pamilya ng matutod, ang kapilot ng tamo at sakit. Manalangin natin. inupakiramdaman ko yung panalangin Pamilya ako lagi, ang malang tao, idudulak ng pangako ng mga pagkakas. Manalangin natin. inupakiramdaman ko yung panalangin o makapagalulo ang pagkalulo ng Diyos sa upang maging matatag ng buwan ng pagbabawa, usal, hindi kasakitan. Kaya sana si Iskirado, ang tuwan nilalabog kanayan, kahit panahon, iniyaman ni ang piyata ng Kristo ang biguri. Amen. Panalangin kayo kapag kayo kanamdaw, ang pagkiyarapan ng Diyos upang maimayan ko. Ang kabanasan ng ikaw ang kaligayahan. Ikapugi ang kaligayahan ng gabi. Ikasantalatan at pamilyo ng malalakot. O ginulit nahin ay ang pamigay ko. Patunang ka ng tanggapan, pati ang anggap na ito, lubos din alalinan ng kasalanan at pangayuliran din sa lubungan ng may malinis na pagkiruluban, yung maligayang kanyatang pinganak. Bigyan mo
hindi kami ng Kristo ang iuwi. Amen. Ingin manatili at kayo. At kaya At ngayon ay pusoyo. makaya na ako ng Masalamatan tayong Diyos Diyos. hindi karapat-dapat ako magunin. Tulad kay karapat-dapat ang buwan magunin, sukat ang buwan makakapos. Ingkuriyan ang buwan masalamatan ako. Pakinanman ang buwan lugarin ng buwan pa. Diyos malugod ang buwan magandang. Ilulalim sa mga propeta yung kanyang alam. At namin ang bintong kirken sa unang ng peringin mas aming dulo. Tinatangyan mo muna kayo ang iwan ng palamamigyan. Paano ilulalang kayo kung kunin makilala na kayong tao. Tingnan mo na ang ulog mo. Ikaluman ang aming muna, kapapasa dyan ng pagkasusyan. Yung misteryo ng pangaway mo. Bakit ang kanya ng basta na aming maingat ang pagpanalangin na aming gusto ay mga unang kapulalan ang pagkakuyan. Tulilitan ang pera sa kampurawi ang pwedeng mato dahil kami kikigaya na ang tuknang namin ang pupuri. Ikaw pinagpala mo iba, ikay sinubin sa mga kabanalan, kunin ikay marikamuhi sa tubig ng Espiritu, ang diwa'y hindi pa ako kaya ikay hindi, ba't pabanalan para kaya kami, gawa na ng awa ng mga kaya, tingin ng Diyos Kristo. Natatandaan namin po, kanyang may hindi pa manyayaya, at bago ang gusto din ako hingin, hindi kami nasa ng mga kaya, Iwaling namin, pero salamatan at pinuri, pinaso na yung namin. Tinungin, ikay isipro na gano'n. Walang hindi kayo man at mga nainin. Tuwing katawa ko, pag-ikaw ko para kayo. Kaya mo naman kayo magkakunan tiwaling haris na si Bayer sa lahat at pinuri. Dito may ikay isipro na walang ikay man kung pinukay pag-ibig. Muling hindi haris tinglaya ako, tinglaya ng bayo ang pananang ng tiwang. Ang iku para kayo pagpaparaling sa tangkaw, ba't hindi kami pagkawaran ng kasalanan. Dapat hindi kami gagawin tayo. Kasi tayong misteryo ng sa pagnayan. Maria,
Iniangin ng hindi mo makapakalulungin pa, ikamatay na po ang mga sabihin ng pwede, daraw niya kaya namin hindi ko ikalis ng lalang ng kaligtasan. Layo ng masalamat Teo, hindi pagiyariyan ko rin makapamutan at pag-o. Ako sa kuyo Teo. Ikami ng sang Kristo-Sulod, ikatawa ng mga bayan ng Kristo, titunan ang pagkalimong metong tingko ng Espiritu. Kailangan niya ko yung paano panalaruan mo, makapalangan ang member niya ko. Paano karami ng lugod ng Bernard Francisco yung pahami, at ito rin yung miskuri, isang mga pahanin mo niya ko, at isang magsusulog yung panalaruan. Kailangan ko lang ang pinapatali ang ito ng Perinaw, ang king matanaya ng mga sulimigin. Ilanang ko lang at isang mangyayari magin, di makalulot mo kaya nasa ng harapan. Pakalulot kami, gawin kami ng narapat-dapat, magkaming tinggir ng angkol, paano kami kung naging pag-ibo ng Diyos, kami ang Salustiges, Rosola, kami rin mga apostol, at kami rin sa mga pagal, ang ibigay ng lululot ito, at hindi akala na rin panahon. Ako rin ko po ang mga paligay sa King of Pinagana ng Kristo ang anak. King of Pinagana, ang meron ang pagmayo, tapos ng maraming Espiritu, sa lang paralang pambigay, ito Diyos, ipagdugos ko yung kaya, ang gamang di kailangan ko. Yeah.
nanundig sa pagtayanan ng malalang Tuhan. At pamayaman ko ang isang meron ang pangkikagawin. Ikaw mabibigyan ng magari, ang lamang ikalatanggo. Amen. Ikabayaman ng magari sa akin at At kaya bakit ang kinig kami ng ikabayaman? Iya'y kordero ng Diyos, dinigala ko ang kasalanan ni Yakob, makalatari ka Yaos para mag-isulong ng tunaan niyo. Ginoo, kaya matak ako ang lakero, dapat ikas na iman, kumain na. Maggiore in quanto Dio
O Diyos, sa ipagi, ipagkalabos na natin kami tinanggap king matapagpulana ang halaw king mga hinakaw. Yung mga naanong pagpulan na gandoy king ikapagmasusyal king mga bayot ng tinanakaw. Makaniligo naman sana mga ituriran karutan pinipong tula ang nanangahan ng apas. Itinalami ang pinaglaan ng Kristo ang liguri. Amen. Panalangin king Kirmen di Lopez, itaman, o kapilatuan, Kirmen Valdez Denisan, tingkuling makaluto, kapagalan ng nastin, sa tuwan ng mga kasalanan, nagkakapagpula kay Kalinigari, pag-uwing na ang kailangan, ika na ang kaligaling ng Kristinan, gawa po ang iyong makaluto. Inyan eraan at Robert Lopez, ito namin limang sumit sa tayo. Iba't kaya ang pagkakit ng isawa at nakatalang mas ng inayok kare-kare at anak naman ng talagang tao. Inyala namin kung yung katalanikan kaat balik mga pinagdang ito kaya ikapaluto kung ipahanap sa aming makaluto kaya ang pinagpasalamatan ka rin sa awa palipanan kung malutulan ng kaya pagkanahan pagi sa ngayon ko mga kiraket Amin semua teman teman yang berkenan yang dipilih di pamit paling dulu dari segi Tuhan. Tidak ada pilihan tertentu. Dia kami menguntungi akibat tawat kau yang kami kesalahan dia. Nanti ini kami tawat ini dari kesalahan kami. Mengenai dia bersawat khusus di kasih maroh. Amin. Bapak Maria yang berbaik berasa
Bukas po alas 8 PBB iniso at ang Pascual alas 11 ng hapon. Hindi mo nakikita kayo at kaya Nais na rin ng Diyos ng bayan ko higit pa ng anak at ng Espiritu Santo Amen. hindi sa mayari ng Pepong Ikuya. Linas kami na ng Miss Karawat. Linas kami. Inay Ramin. Isisihi kayo nila. Yung pogi, yung pogi. Mas nakalagi. Bagyo, bagyo, bagyo.
din. Alaga mga intruso. Wah. Isa de Gallo ni 27. Sige, practice tayo. Oo. Yan, diyan po yung kayo. Hi, how are you? Namiss ka na. Namiss ko na. Hindi ba ako kasi
Lupon, di ba siya? Alam ko sa bahay ko yun. Galing sa bayan, galing sa... Yesus Cristo, ya samantame, ya samantame, Yesus Cristo, ya samantame, tinggal doa pamibebe, dinuya at karasan, palang penan di iketangge. Holding na. Ayun.
Sa Rosario sa simbahan at nakilaro na ang tanda ng pag-iwa at pag-isa Paskong dakilang araw. Sa Dagalyo sa simbahan at nakilaro na ang tanda ng pag-iwa at pag-isa. Ay, makate. Ikil ko ba? Sige. Sa Dagalyo sa simbahan at nakilaro na ang tanda ng pag-isa. Magdiriwa. Estilo, Magdiriwa. sa Dagalyo sa simbahan at nakilaro na ang tanda ng pag-iwa at pag-isa Paskong dakilang araw yan.
Sa dagalyo sa simbahan at naglaon ang tanda ng pagdiwa at pag-isa Pasko dakilang araw. Sa tuwing Pasko, nagdarasal ang bawat tao at napapasalamat sa pagsilang ng Diyos na Hari ng Lord. May
si kang naik kamu. Yes, siapa? Ibalik ko kailanman di makiberog mo. Ibalik ko kailanman di makiberog mo.
Ay siya, nagulo ang ating
Magdasya din po kay Ama. Niyagan